$300, kadami no. Yan, niwewalay po kasi malaki yung iba. Yung mga basag din yan kuya. Ay, yung may mga ipot. Kailangan pala pag ng itlog, kinaalis na ano. Ito ang magandang business. Kal na manok. Magsimula lang kayo sa 300 piraso. Dami ng itlog araw-araw. Sa isang araw, ilang itlogan yan kuya? Sa mga 200 pesos naman po. Ha? Mga 250 sir. 250? Sa isang araw, ilang itlog nila? Isa lang po. Isang itlog lang sa isang araw. Tapos ang patuka, Bagat hapon po. umagat hapon, laying mas, Saka po tubig. tubig. Ang daming itlog. Pag binintayan ko yan, magkano na yung isang piraso? Sa mga... Depende din po sa size. Mga 5 piso po sa size. Depende sa laki ano. Paano masabi? Paano masabi? 8.7, may patong ng 2 piso. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dami oh. Ito magandang ano. Hindi ka mawala ng ulam araw-araw. Itlog ng itlog. Basag. Paano pag may reject kuya? Sa inyo na yan? Doon po sa mga na-duty. May mga katutubo po na-duty dito. Ay, yung mga katutuba may-ari nito no. Nililinis po ng mga ipot po. Kapakapo. Tapos binibigyan na yung mga reject. Bigay po yung mga reject. Tapos 100 piso po. Hindi na logi. Kaya umabot ba sa point na ano na pagkuha nyo ng itlog, ano nasisiw na? What? Wala pa. Gago! Abutin ng ilang trike yan. Yung namatay po yung mga 14 na po namatay. Dagdag po ng sleeper. Paano namamatay? Siguro po yung mga hindi nakaka-itlog po. Ay, nasisaryan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sa sobrang laki, hindi nakalabas ang itlog, kaya namatay. Hindi ba to yung manok na nagugulat, namamatay? Ay, 45 days pala. Ngayon, Dati ano din ako nagtrabaho din sa manukan eh. Hindi totoo yan. Umabot ng 7 kilo. Bola lang yan. Nga, may manok na gano'n pag ginulat mo patay. Paano masabi? Paano masabi? Kaya, Hindi ba sila ano, masyadong sikip dyan sa kulungan nila? 5 Ganyan ba talaga dapat yan? Mga 4-3 nga lang po. Dapat 3 ganyan. Hindi kaya ito na-stress ng mga to, no? Sa isang kulungan, merong apat. May partition sila. ano yung kuya, hindi sila nagsasakayan dito? Hindi. Ano yung pagka nabusog, nabubuntis na? Laying mas ang pinapakain. Full direct, ano yung sikat ng araw. May mga partition pala sila. Sa bawat partition may 4. Galing din ang pagkagawa ng itlog oh. Pagka itlog, diretso na sa baba. Dami. Kakatuwa nga ito pag dito ang negosyo mo. Araw-araw may itlog ka. Okay mga Guys, ito konting trivia lang po. Kung di nyo na itatanong sa itlog po natin, maraming protein ang nakukuha. Lalo na po doon sa ano, sa puti ng itlog. Puti ng itlog. Ginagawang leche plan. Maraming produkto ang pwedeng magawa ng itlog. Oh my God! Oh. Wow! 300 pirasong kal. Yan na po, marami na pong itlog na nakuha. Araw-araw po yan. Ano kaya, ilang buwan na ito mga ito, bagong itlog?
Napot na ilang buwan? Isang taon na to? Sa isang Hindi, mga ilang taon. buwan lang bago sila pwede na sa mga itlog. Ilang buwan? 2 years po. Kahati. Hindi simula nung pagkasisiw, ilang buwan bago may itlog. Bago sila mga itlog. Ay, pwede na mag-up. Ay, pwede nang mangitlog siya. Mga ilang buwan na yan bago na yan. Mga 2 buwan na agam pa. Ay, Ah, maganda pa. Pero mas mahal siguro mas ang presyo mahal nun. yun. Kasi ano na agad Po. Kikitaan na agad Siguro mas maganda nito, lawak-lawakan siguro para hindi na-stress yung manok ano. Eh karamihan nakikita ko yung malawak lang eh. Pero ang sabi nila mas maganda daw ganito. Para ipot lang ng ipot, itlog lang ng itlog. Masyadong crowded sila. Ba't tinawag na kal to? Ba't tinawag na kal? Hindi ko rin po alam sa'yo. Kasi alam ko pag tinawag na kal hindi lang ibig sabihin na kal na. Marami katulad ng mga na-reject, kal na yun. Kal. Yung mga pilay. 45 days, pag umabot ng 46 days, kal na. Sa gusto pong magnegosyo, ito lang po ang gawin nyo, manukan. Hindi ka magugutom sa araw-araw itlog. Everyday egg. Yan po, namumulot si kuya ng mga itlog ng kanyang alaga. Nagsimula lang si kuya sa 300 piraso. Sa loob ng 4 na buwan, meron na siyang itlog. Iniwalay niya po ang mga reject. May mga basag. Ito po, katulad nito, basag na. Reject na po sa kanila yan. Ang laki pa naman. Patay! Yari! Kailangan pala kuya harbisin agad yung itlog para hindi na mabasag ano. Meron po kasi yung binibilang po namin para alam po namin hindi na yung itlog. Ay. Kaya nakatapat-tapat sila. Yan, di pa tapos kuya. Ilang tray na yan kuya? 6 na tray. Nakakatuwang tingnan ng itlog ay. Ang dami. 8 pesos ang isa. Umabot naman kayo magkano ang gastos nito kuya? Magkano kayo umabot ang gastos? Kapag bili po. Yung bili po yun nasa 300 plus na po. 300 plus. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Anong tawag dito? Oo. Yung association? Sari-saring sesa no. May mga reject oh. Yung maliliit po sir, kaya pakain namin sa mga kapitid po sir. Pag ganito wala na to, pambinta na ito. Oh. Lalaki pa naman. Alaga po namin, tapos pinapakain po namin sa mga manloris na kapitid. Ay sa mga malnourished na katutubo. Ang pinapakain yung mga reject, yung hindi na pwedeng pambinta no. Ayos din pala ito no, nakakatulong na rin. Yan. Pag may mga reject po sa kanila, pinapakain po sa mga kapatid nating katutubo. Nialaga nila kasi hindi na po yun mabibili. Ang dami ay. Siguro kung may mga 1,000 ka nito ano. Kaya may 1 milyon ka tapos ang isang pirasong itlog ay 5 piso, di may 5 milyon ka no. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ito lang pala magandang milyonaryo ka na sa itlog lang. Mag-alaga ka ng 1 milyon sa araw-araw, may itlog na isa. Di may 5 milyon ka ngayon, ano?
Kasing ko ang isa. Paano masabi? Paano masabi? Yan. Dami ng tray. Kailang tier na po. Ito naman ay mga reject. Ito po ang kanilang niluluto. Tapos pinamimigay sa mga katutubo. Pinapakain na, hindi na po mabinta. Patay! Yari! Yung may mga basag po yan, oh. Pag masipag ka lang po mag-alaga ng manok, ay milyonaryo ka na sa itlog. $300 pirasong kal. 5 piso ang kuha sa kanila. Bibinta sa tindahan ng 8 pesos. Wala na, tapos na po. Bukas na naman uli.